Magandang araw po, Kwentong Baryo, at pati sa mga nakikinig sa inyong channel. Gusto ko lang ikwento itong karanasan ko na nangyari noon sa probinsya. Dito kasi ako nakatira at dito'y ikot ang kwentong ito. Nagtatrabaho ako noon doon at matagal na rin iyon. Halos 10 taon na rin. Pero kahit anong tagal, siguro ay hindi ko malilimutan ang mga nangyari sa kubo ng albularyong minsan pinaggamutan namin. Bantay ako sa isang gasolinahan noon. Pang-umaga ang shift hanggang alas 8 ng gabi. Kaya halos wala na akong oras sa iba pang bagay bukod sa aking trabaho. Maayos naman ang sahod, kaya kahit pagod, lagi ay ganado pa rin akong pumasok sa bawat araw. Buti na lamang talaga at naintindihan naman ng girlfriend kong si Hilda. Kahit wala na akong oras para dalawin siya o ipasyal sa mga parke o kahit man lang kamustahin siya tuwing gabi. Ayos lang, Pio. Alam ko naman na nagsisikap ka lang para makaipon. Sabi niya sa akin nang minsan dinalaw niya ako sa bahay. Sa ganoong pagkakataon na lang kami nagkikita. Kapag wala siyang pasok sa kolehiyo at ako naman ay kakauwi lang galing sa trabaho. Siyempre, yayakapin ko siya at ibubulong na ako na siguro ang pinakamaswerteng lalaki sa mundo dahil may girlfriend akong katulad niya. Mamula-mula siyang yayakap din sa akin at hahalikan ako sa pisngi. Isang hapon iyon, habang naglalakad ako pauwi, ay nakatanggap ako ng tawag. Tiningnan ko kung sino iyon. Nakita kong si Mary, nakababatang kapatid ni Hilda. At akmang sinagot ko ito at inilagay sa tenga ang aking telepono. "Oh, Mary, ikaw pala," bungad ko. "Kuya, nasan po kayo?" Wika nito. "Eto, naglalakad. Pauwi na. Bakit ba?" Sa ako napansin na parang hinihingal ang boses ni Mary. Parang kinakabahan at hindi mapakali. "Kuya, si ate." Doon na ako nakaramdam ng kaba. "Kuya, si ate. Kailangang isugod sa ospital." Parang umiikot ang mundo ko sa mga narinig ko. "Bakit? Anong nangyari? Naaksidente ba?" "Basta kuya, puntahan mo na lang kami dito." Tugon ni Mary. Tumalikod ako at tumakbo pabalik sa mga nakaparadang tricycle sa boundary ng lugar na iyon. Hindi na ako kumatok pagdating sa bahay nila. Alam ko naman na wala ang mga magulang nila, kaya pumasok na ako agad. Sila lang dalawa ang nakatira sa bahay na iyon. Agad naman akong sinalubong ni Mary sa sala. Paikot-ikot ito sa gitna na parang baliw. Nang makita niya ako, ay agad niya akong pinapasok sa kwarto ng kanyang ate. Nakahiga sa kama si Hilda, nakapikit at pinagpapawisan. Dumapo naman ang tingin ko sa kanyang tiyan, na tila lumulobo ito sa laki na hindi normal para sa isang tao. Mas malaki pa ang tiyan niya sa mga tiyan ng buntis na babae. May triplets sa tiyan. Ano bang nangyari? Nakipiesta po si ate doon sa may baryo, Ilahod. Sumama sa mga kabarkada niya. Marami raw pinakain sa kanila na hindi nila alam kung ano. Maraming pinainom na alak. Tapos, yan na. Lumobo ang tiyan niya. Ngayong umaga pagkagising niya ay lalo itong lumaki. Akala ko nga nabuntis mo na, kuya. Pero sobrang sakit daw ng tiyan niya. Wika ito sa akin
ni Mary. Isinugod namin siya sa ospital. Nag-arkila pa kami ng tricycle dahil medyo malayo sa liblib na bayan namin ang pinakamalapit na ospital. 2 araw siyang na-confine. 2 araw na chinek up ng mga doktor. Pero wala silang makitang kakaiba o sakit. Ang sabi nila, kapag hindi raw nila alam ang sakit ng pasyente ay hindi rin nila alam kung papaano ito gagamutin. Hindi sila pwedeng basta-basta na lang magpainom ng gamot. Kuya, ano nang gagawin natin? Hindi ko rin alam. Sagot ko kay Mary habang kumakain kami sa kantin ng ospital na iyon. Bigla namang may lumapit sa aming lalaki. Nabalbas sarado at mahaba ang buhok. Kung hindi lang maayos ang damit niya ay mapagkakamala namin siyang isang pulubi. May kilala akong albularyo. Ano po yun? Tugon ko. May dinukot siyang papel sa bulsa. Ipinatong sa mesang kinakainan namin. Alam nyo, kung interesado kayo, address iyan ng isang albularyo. Kilala ko na talagang kayang gamutin ng kahit na anong sakit. Pagkatapos niyang magsalita, agad naman itong tumalikod at naglakad palayo sa amin. Noong mga sandaling iyon ay walang ni kahit anong lumabas sa bibig namin ni Mary at nag-umpisa na kami magkatitigan nito. Ano sa tingin mo, kuya? Tiningnan ko ang address at nakita kong halos 1 oras lang ang layo nito mula sa ospital. Kung wala na talagang ibang pagpipilian, pwedeng dito na tayo magpagamot. Wika ko kay Mary. Inilabas naman namin sa ospital si Hilda. Tumaas lang lalo ng tumaas ang perang babayaran namin. Pero tila wala namang nangyayari sa kanya. Umarkila ulit kami ng tricycle at isinakay si Hilda. Saka pagdating sa mismong bahay, sinalubong kami ng napakaraming aso na nagpapalakasan ng mga tahol. Kung susumahin mo, ito ay halos 1 dosena siguro ang bilang. Hindi muna ako bumaba dahil baka makagat pa ako ng mga asong iyon. Buti na lamang at lumabas ang mismong albularyo mula sa bahay. Sinitsitan naman ito ang mga aso at nagsipulasan ito papasok sa kanilang likod bahay. Bumaba naman kami ni Mary kasama si Hilda na halos hindi na makatayo sa sobrang laki ng tiyan at kailangan pa itong alalayan para lang makapasok. Ikunuwento ni Mary ang nangyari. Nakinig naman ang albularyo sa mga sinasabi namin. May idea na ako kung anong nangyari sa kanya. Mahinahong sambit ng albularyo. Nakinig naman kami ni Mary. May nakain siyang klase ng pagkain na hindi dapat kinakain ng isang tao. Hindi basta-basta handaan ang napuntahan ng ate mo. Maaaring mga mangkukulam sila o manglalason na gusto lamang maghatid ng kung anong sakit sa ibang tao. Habang nagsasalita siya ay inililibot ko ang tingin ko sa kapaligiran. Napakaraming bagay na makikita. Pero doon mga anting-anting na nakasabit sa dingding. Mga boteng naglalaman ng kulay kape at itim na bagay na hindi ko gugustuhing malaman kung ano iyon. May kulay itim na santo sa altar na alam kong hindi isang santo ng Katoliko. Sumama naman bigla ang pakiramdam ko.
Alam kong may kakaiba sa albularyo na kausap namin. Paano po ba siya magagamot? Tanong ni Mary. Simple lang. Kailangan kong tanggalin kung ano man ang nasa tiyan ng ate mo. Kailangan kong magsagawa ng ritual na magtatanggal sa kung anumang sumpa ang nasa tiyan niya. Pero kailangang walang ibang tao habang isinasagawa ko ang ritual na iyon. Dahil baka masira ninyo ang pagdadasal. Kaya mas mabuti nang umalis muna kayo at bumalik na lamang pagkatapos ng 1 oras. Tiningnan ko naman si Hilda. Halos mahimatay na ito sa sakit na nararamdaman niya. Kung ito lang talaga ang gamot para mawala na ang sakit na nararamdaman niya, wala na ako ibang pwedeng magagawa pa kundi ang pumayag na lamang. Lumabas na kami ni Mary at naupo sa maliit na kubo sa labas lang ng bahay ng albularyong iyon. Isinara naman ng albularyo ang lahat ng bintana at pinto ng bahay. Lumipas ang 10 minuto, pero hindi talaga ako mapakali. Alam kong may kung anong maling nangyayari sa loob, kaya tumayo ako at lumapit sa bahay. Malapusa ang bawat hakbang para hindi marinig ng albularyo na gusto kong sumilip sa bintana. May maliit na siwang sa pagitan ng bintanang iyon at kaagad lumapit ako at sumilip gamit ang aking isang mata. At nanlaki naman ang mata ko sa nakita ko. Pilit binubuksan ng albularyo ang bibig ni Hilda. Pilit pinapasok ang isang itim na sisiw na nakangangang bibig ni Hilda. Nagpupumiglas naman itong si Hilda pero nakagapos siya sa upuan. Iba na rin ang anyo ng albularyong iyon. Mahaba na ang mga kuko nito at may kulay pulang mga mata. Ngipin na para bang ngipin ng isang mabangis na leon. Isang aswang ang albularyo at gusto niya ring gawing aswang si Hilda. Agad akong sumugod sa pinto. Sinipa ito ng buong lakas. Nawasak at natumba ito paloob. Tumakbo ako papasok. Nakapaibabaw pa rin ang aswang na albularyo kay Hilda. Pero nang pumasok ang init ng araw sa loob ng bahay, ay tumama ito sa albularyo. Parang nasunog na papel ang balat ng albularyo sa sinag ng araw. Nahulog naman ito mula sa sahig at kumakawag-kawag na parang isdang naiwan sa lupa. Natutunaw ang balat nito at nagiging abo na humahalo naman sa hangin. Agad naman akong lumapit kay Hilda. Kinalagan ko siya sa pagkakatali ng kanyang kamay at saka kinarga siya palabas ng bahay. Sumenyas ako sa driver at agad namang nitong pinaandar ang kanyang tricycle. Agad naman na nakabuntot sa akin si Mary mula sa kubong iyon. Anong nangyari, kuya? Tanong nito sa akin. Sa biyahe ko na lang sasabihin. Tulungan mo muna akong kargahin ang ate mo. Habang umaandar ang tricycle, ay ikinuwento ko ang nangyari kay Hilda. Hindi rin siya makapaniwala sa mga ikunento ko tungkol sa aswang na albularyo. Nagkamalay bigla si Hilda. Saka lang namin napansin na wala na ang umbok sa tiyan niya. Tinanong namin kung may natatandaan ba siya sa mga nangyayari. Ginamot niya ako. Inalis niya ang sumpa sa tiyan ko. Pero bigla na lang niya akong ginapos at pilit na ibinubuk ang bibig ko.
Hindi ako makasigaw sa sobrang hina ko. Siguro gusto niyang ipasa ang pagiging aswang niya sa akin, kaya niya iyon ginagawa. Paglalahad ni Hilda. Lumipas ang mga araw at tuluyan namang gumaling si Hilda. Buti naman at nagamot nga siya ng albularyong iyon. Hindi namin alam kung anong nangyari sa albularyong iyon matapos naming iwanan siyang nasusunog sa ilalim ng araw. May nakapagkwento sa akin na ang ganong nilalang daw ay hindi nasasaktan sa araw kapag normal ang anyo. Pero sa oras na maging aswang sila ay nagiging kahinaan nila ang sikat ng araw. Kaya nga raw marami sa mga aswang ang gabi lamang kung maglibot sa mga bayan. Ito na lamang po ang kwento ko, kwentong baryo. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Dahil magmula po noon na nadala si Hilda na sumama sa kung saan-saan, ay hindi na rin siya kumakain ng basta-basta dahil sa takot niya na baka maulit muli ang nangyaring iyon. Hindi po talaga ako makapaniwala sa mga modernong panahon na nangyayari sa atin ngayon ay naglipa na pa rin ang mga aswang na tulad noon ay kakakilabot po. Hindi natin alam kung nasaan sila. Hindi mo talaga malalaman kung aswang na ang katabi mo. Isang pangyayari po iyon na hindi namin malilimutan dahil muntikan ng mabiktima si Hilda dahil sa isang aswang na albularyo. Dito na lang po, kwentong baryo. At sana po nagustuhan nyo at mabasa nyo po itong kwento ko sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Pio. So yun no, okay, ang narinig nyo naman yung kwento nang dahil sa isang piyesta na dinaluhan ni Hilda. Na based sa kwento ni Pio, parang sabi rin ng albularyo, pugad raw ng manlalason sa mangkukulam. Kaya yung nakain ni Hilda nung oras na yun, yun yung naging dahilan kung bakit lumobo ng sobra yung tiyan niya. Tapos doon naman sa albularyo, pwede pala yun no, na albularyo ka tas aswang ka. Kumbaga yung tinatangan mo, kanan kaliwa. Tsaka siguro kaya nagamot nung albularyo yung nararamdaman ni Hilda kasi nga alam niya nasa panig din siya ng kaliwa. So alam niya yung gamot. Yun lang, nung maalis niya naman yun, gusto niyang mayanggaw. No? So yun pala sa hindi nakakaalam, yung gustong gawin ng albularyo kay Hilda is yun yung pangyayanggaw na kung saan ipapadaan sa insekto o kagaya nung sa sinabi ni Pio, sisiw no. Tapos papasok yun sa katawan mo hanggang sa masira yung sistema mo. Kaya buti na lang talaga nakita ni Pio no. At yun, saka anyong aswang nung nangyari yun, talagang nasunog siya sa araw. Hindi na lang natin alam ngayon kung asa na yung aswang na yun. Hindi rin kasi nabigay ni Pio yung pangalan, kaya yun lang. Pero kayo, kung may komento kayo, kung may karanasan kayong kagaya kay Pio o may kakilala kayo na pareha sila ng dinanas, comment kayo sa baba. O kaya kung gusto nyong magkwento, mag-comment lang kayo dyan, kagaya ng ginawa ni Pio. Sa ngayon yun lang muna. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.